Hello everyone, kamusta po kayo? Ayan, welcome po ulit sa ating vlog at ngayong araw ay ating ipagpapatuloy po ang ating pinag-usapan noong nakaraang linggo tungkol sa ano nga ba ang gagawin ni teacher kapag ang isang bata ay nagmamanifest ng isang characteristic na naglalagay sa kanya bilang isang atypical developing learner. So, kung hindi po naging effective ang ating intervention, ano po kaya ang pwede nating gawin? So basically, itong video na to ay continuation po ng ating unang video. I hope na may matutuhan po kayo sa video na ito kasi ang pag-uusapan po natin ngayon is the referral and the placement process na para doon sa mga atypical developing learners. So disclaimer lang po, ginamit po natin ang term na atypical developing learners kasi ang konteksto po kasi kapag hindi pa assess ang bata, hindi pa pwedeng tawagin na may disability. Gawa nga ng mariridicule sila or pwedeng mabuli sila doon and wala po tayong basis para sabihin na ang bata ay may disability. So we can use the term disability kapag ang bata ay meron ng clinical assessment or any assessment na nanggaling po mismo sa mga specialist. This is just a sort of review on what we have discussed on our last video. So, di ba doon pinag-usapan po natin ang guidelines ng DepEd kapag nakita po natin na ang bata ay mayroong difficulty on a certain functioning or skill. So, sabi nga doon, di ba, once na-detect natin ang bata na mayroong difficulty, that's under identification, i-record natin yan ngayon. Ano nga ba ang specific na difficulty na nararanasan ng bata? And understanding based doon sa ating behavior analysis and sa ating uh, observation, gagawa tayo ngayon ng appropriate intervention. So, i-check natin ano ba ang pwede nating intervention na gawin doon sa bata para ma-bridge yung gap ng kanyang learning or noong mismong skill. And after doing that intervention, mag-i-evaluate na tayo ngayon. We will decide if magpo-push through ba tayo ng referral. So, if ever ang intervention ay hindi nag-work or kung ano pa yung mga activities na pinagawa mo, mga interventions mo, hindi pa rin nag-work, that's the time na po na i-refer na natin ang bata into special education services. So, while ongoing ang referrals, bibigyan po natin ng temporary accommodation and modification ang bata. Balikan po ulit natin ang sinabi ng DepEd Order No. 44 Series of 2021 entitled Policy Guidelines on the Provision of Education Programs and Services for Learners with Disabilities in the K-12 Basic Education Program. So sabi po dito ng DepEd Order No. 44, nasa Section 6 po siya, A.1.2, the learners with a typical need shall be provided with appropriate intervention, and if the interventions are successful, then referral is not needed anymore. However po, if the interventions are not successful, then referral is necessary. And based doon sa ating DepEd Order number 44, no, I have created here a framework na pwedeng gamitin ng mga teachers in implementing inclusion sa kanilang classroom. So, hinati ko po ito sa dalawa, yung free referral process, yun nga, magsisimula muna sa detection hanggang sa evaluation and mag-create or gagawa ng temporary accommodation kapag hindi pa na-assess ang bata. And based doon sa DepEd Order number 44, kapag hindi pa rin po talaga naging effective yung ginawa ng teacher, pupunta na tayo doon ngayon sa tinatawag nating referral process. So under referral process, syempre, mag-undergo po ang bata ng formal assessment to check the difficulty and the strength na meron po siya. And after that, pag-uusapan din po natin ano ba ang pwedeng gawin ng teacher ngayon para maibigay ang utmost na service sa bata. Pag-uusapan po natin ang pag-create ng IEP o yung tinatawag nating individualized education plan or program po sa iba, and the placement po. Ano ba ang required ngayon ni DepEd based on DepEd 44 sa placement ng bata? Sa referral process po, kailangan po makipag-usap ng receiving teacher o yung teacher na nasa regular class doon sa uh, isang SPED teacher, or kung wala po kayong SPED teacher, kung sino po ang na-assign na inclusion program head. Kasi sa inclusion program head, yun yung ngayon ang mag-a-arrange ng formal assessment ng bata. Kasi sabi ng DepEd Order number 44 under Section 6, 1.3, the learner with a typical need shall be referred to an appropriate specialist
for assessment. So however, ito ang pinaka dapat nating tandaan, bago po magpa-assess dapat ang mga bata, it is imperative to seek approval and consent of their parents. Dapat meron pong parent consent. Please, dear teacher, we are not allowed to decide doon sa pwedeng gawin sa bata unless binigyan po tayo ng parent consent. Kaya for us to be safe, kindly secure a parent consent. Kahit nga sa behavior modification lang yon, kahit nga sa pag-create mo lang ng intervention, dapat aware po ang parents and meron pong consent ni parents. So, sino-sino ba tong mga appropriate specialist? So, sila po itong mga developmental pediatrician, licensed psychologist, mga medical doctors, and mental health specialist. And sabi po kasi dito ni DepEd Order ulit, number 44, Section 6, 2.1, assessment is crucial for LWDs not only to clearly establish the goals for their learning and development areas, but also to continually monitor their progress in all domains of development. So, namely, these domains are cognitive, socio-emotional, physical, motor, and spiritual domains. So ngayon meron na tayong result ng assessment. For example, naibigay na po sa atin ang assessment result. Nakita na po natin doon ang adaptive functioning ng bata or even the IQ result. It is safe na to say na ang bata ay mayroong disability kasi meron na tayong proof, meron tayong evidence na ang bata ay assessed with disability. So, pwede natin kalimutan yung term na atypical developing learner and difficulty kasi meron ng assessment. So, kapag may assessment na ang bata, dadagdag na lang din po natin yung mga observations natin. Makikita natin sa individual personal data ng bata, sa behavior intervention report na ginawa po natin during nung nag-a-assess pa tayo or nag-evaluate pa tayo sa skills ng bata, gagawa po tayo ng IEP. Kasi sabi po ng ating DepEd Order number 44, under po siya sa section 6.4, every learner. So, ibig sabihin po, lahat po dapat ng learner with disability shall have an IEP that articulates his or her learning goals based on the K-12 basic education curriculum. Ngayon sa paggawa po ng IEP, kailangan po nating tandaan na marami pong taong involved po dyan. Unang-una, kailangan nandyan po si parents, nandyan si receiving teacher, may SPED teacher, at kung sino pang mga available na mga multidisciplinary professionals na nasa school po natin. So let us invite them kung alam po natin na makakatulong po sila and that IEP team will create the IEP itself. So basically, ang laman po ng IEP ay itong mga to. Personal information, ito yung mga information tungkol sa bata, mga demographics. Makikita din po natin dyan kung ano ba ang difficulty ng bata. Then ang pangalawang part po ng IEP ay ang difficulties, barriers, and enabling support. Ano ba ang difficulties ng bata at ano ang mga naging barriers po doon? And ano ba ang pwedeng gawin or ano ba ang mga available enabling support na pwedeng gawin ni teacher para ma-overcome yung difficulties or barriers? And the part 3 is about learner annual goal. Ano ba ang target natin sa bata for this year? Or pwede din po siyang quarterly. And the last is the learner transition plan. And in crafting the IAP, wag din po tayong makalimot na dalhin itong mga important documents because this will help us kasama po ng ating anecdotal records, itong learner individual profile, behavior intervention report, non-formal and non-formal assessment result. Kasi this will determine kung ano ba ang kailangan nating mga data na ilalagay doon sa IEP. Ngayon may IEP na ang bata, so ibig sabihin, well-determined na ang kanyang strength, ang kanyang weaknesses, ano ba ang kanyang difficulty, ano ang mga accommodation, mga modification, tapos ano ang annual goals or quarterly goals natin, pati na yung transitional plan. Alam na natin ngayon ang gagawin sa bata. Diyan na ngayon papasok si placement. Ngayon, ano ba ang mga criteria, sabi ng DepEd Order number 44, para mailagay sa tamang placement ang bata? So sabi dito, una, so nasa section 6 po siya, number 7, the inclusion of learners with disabilities in general education classroom varies depending on their unique needs and other requirements. So therefore,
the school shall provide an appropriate educational placement to better serve the learner with disabilities. So these are the following suggestion options for placement para sa mga batang may disabilities. So ang una, so nasa Section 6 pa rin po, 7.1, ang una po dyan ay full inclusion in general education classroom. Ano po ang sabi ng DepEd Order number 44? Learners with disabilities shall be in full inclusion if they can cope with all the required activities with the necessary instructional support within the general education classes. So yun po ang definition ng full inclusion based sa DepEd Order number 44. Now, let's see kung ano ba ang ibig sabihin ng partial inclusion with resource room services. So sabi dito, LWDs who shall be in partial inclusion are those who can cope with at least 50% to 75% of the required activities in the majority of the learning areas. So, ibig sabihin, nakakaya nila ang 50% to 75% of the competency or the majority required activities in the majority of the learning areas. Ngayon, ano naman ang mangyayari doon sa mga hindi pasok dito sa qualification under partial inclusion? So sabi dito, is self-contained po sila. So the self-contained, according sa DepEd 44, is exclusive for those LWDs who are diagnosed or identified to have a severe or profound disabilities. And these learners are not graded po. So understanding no na may IEP na tayo, alam na natin ang strengths and weaknesses ng bata, alam na rin natin kung ano ang ating goal sa kanya, meron na rin siyang placement. So for example, nasa full inclusion siya or partial inclusion, mag-iisip na po tayo ngayon ng educational consideration na naka-anchor pa rin doon based sa kung ano ang strength and weaknesses ng bata na ipinakita sa IEP. So meron po tayong dalawang adaptation, yung tinatawag nating accommodation and modification. So ano ba ang definition ng mga to based sa DepEd Order number 44? So sabi po dito, ang accommodation are the appropriate action made regarding the learning environment. So kapag sinabi mong accommodation, it has to do with the adjustment that the teacher do with regards sa environment. So this refers to provision of learning materials, mga devices na makakatulong sa bata. At the same time, ito yung mga equipment. Ito yung mga resources na magbibigay ngayon ng access para makuha ng bata yung learning. So this will able to develop an understanding of the content, competencies being taught, or be able to complete the task, activities given to them by their teachers. Ngayon, aalamin naman natin ano ang ibig sabihin ng modification. So sabi pa rin ng DepEd Order number 44, kasi kinuha ko itong definition mismo doon sa DepEd Order, modification may be used to describe changes in the curriculum. So modification are made for learners with disabilities or unable to comprehend all the content and instruction in teaching. So basically, itong modification are the changes that we do on the curriculum itself para matawid natin ang pangangailangan ng bata. So it means sometimes to level down the difficulty of the competency. The goal here is for the child to learn the competency without na hindi po tinatanggal ang competency, kasi hindi po siya pwedeng magtanggal ng competency kahit pa ang bata ay mayroong disability. Thank you so much everyone for watching my video. Sana nakatulong po itong video na ito and maraming salamat po ulit. Bye-bye po!